What's up mga kaibigan? So wala na yung tono ko ngayon sa pag-intro, pero papunta tayo ngayon sa Batangas at sa Taal Volcano, which is mamaya 6 AM for the boat ride. And nakapunta na ako dito nung bata pa ako, pero ang dilim. Oh, eto na si Boss Nolly. Boss! What's up guys? What's up? Madilim pa, no? Oo. So yun, road trip muna. See you later on the next trip. Take a look at that view. So nandito na po tayo sa sa shore. Magbo-boat ride tayo papunta ng Taal Lake and medyo konting hiking. I've been here before, I think around 5 to 6 years ago with my family. So maybe in the next clip we'll be on the boat ride. My voice doesn't make me think I don't have much of a choice. Pushing me when I was down, play low tricks from behind, looking for new ways to take control of my mind. But I'm alive. I'm gonna feel the warmth of the sound, feel the beat of the drums, feel the wind blowing on my face. So guys, that's the boat ride na po kami. Ano masasabi mo, Boss Joey? Malamig! Mahangin! Woo! Mahangin! Boss Nolly! What's up, bro? Yan o, sila kuya. Yun, doon tayo pupunta. The glaze in your veins and fire in your eyes. People around you are dropping lifelines. You're kinda keen at this, turn up and striking fear. Nandito na po tayo sa Starbucks. Malulugi na yung Starbucks niyan. Sa kabilang isla na po tayo. Anong masasabi mo, Boss Nolly? Mainit. Mainit na. Mainit. So we're at Taal Volcano right now. Konting pictorial lang po at akyatan na. There's quite a horse manure on the road, and there's nothing we can do about it. That's their mannerism, bro. What's that? So medyo maalikabok po mga kaibigan, pero singot lang. It's healthy in the body. Bali nakakatanggal ng cancer yan. Ano masasabi nyo, ate? Proven and tested daw talaga yun. Oo, kita mo, nandito ako 5-6 years ago. Akyat ulit, kasi ayaw ko magka-cancer. Guys, nag-shortcut kami sa Holy Cross. Baka papunta kami ng Promised Land nito. One station pa lang nadaraanan namin. Tang ng exposure yan. Nakakaisang station pa lang kami. So may 11 pa. Oh my god, it's 14 stations. How could I forget that? Good luck na lang sa amin. Iwan mo na itong jacket. So, have a break, have a kit. That's the third station and we're counting to fourth. Ang lapit ng fourth station nandun, no? Basta nandun. Ayan, no? Ang bilis. Fourth tsaka fifth station agad. Sabi sa inyo eh.
Tamang pahinga lang po mga kaibigan. Ang sasabi mo ate? Wala na. Yung na namin eh. Babalik na kami. Babalik na kami. Kabayo 500. Pag mapabalik, hindi ba 250 na lang? Hindi, one way nga lang yung 500. One way lang yun. Ano, magkakabayo pa kayo? Siyempre, mayayaman kayo. Gusto nyo akong nakikitang nahihirapan eh. Alam ko kayo. Hindi ba na yun? Animation. No? Diploma. Station 8 na tayo. Ano masasabi nyo? Malapit na kitang dastanan. No comment, pero pagod kaming lahat. Kunyari lang, pero madali lang to. Dami ko sinasabi. Kailangan mo ng gantong tubig. Ano? Basta lahat, kailangan. Pagdala ako ng drone, hindi ko lang kung anong purpose nun. Gagawin ko bang electric pan o papalipad ko? Sa inyo. So as you can see guys, it's quite very tiring out here. Kita nyo yan, akyatin namin yan, walang puno, ang init pa. Please, send help. You see it smoking? Yeah. Sulfur na yan from the volcano. Once you add some charcoal, magiging gunpowder na siya. Yes, that yellow shit is sulfur. Ayon sa kaalaman namin, ito na ang panghuling stasyon, ang 14 na stasyon. Ano sabi niyo? Medyo pagod. We made it. Amazing. Oh, boss. Any comments? Wala, mainit. Ganda ng light stand natin dyan, ha? Like, comment, and subscribe. Mainit, gagi. Ayan. We are a little bit near at the peak of the volcano. Sorry about my pronunciation, but I'm quite having a hard time speaking because I'm a little bit tired. Done ka na. As you can see, nasa peak na tayo. What can you say? Awesome. Very insightful naman yung kaibigan natin. Kayo po. Wala na, baba na kami. Saan ba mas maganda? Kahit saan, basta may view. So, palipad na ako ng drone. Grabe yung init dito, ma'am, sir. Baling estimated time ng ukyat tsaka baba dito around 2 hours, depende kung gaano kayo kakupad. So yun, no, bababa na kami pagkatapos namin magpahinga. Wala akong pera pang halo-halo eh. Ayun, no, brought to you by KB. Follow nyo sa Facebook yan. Siyempre automatic na, pati yung free divers, lalo na mainit ngayon. Go book your free divers na.
shoutout ba kayo? Nay, tay, okay lang kami. Okay pa kami. Okay, bababa na kami dito. Pamilya mo, okay ka pa ba dyan? Oh my God, overexposed! Automatic exposure naman. Bale, yes. Wala akong masabi. Ayun, no? Yung black shoes ko naging white shoes na, pero yung pagbaba madali na lang kasi less pressure sa weight. Next stop natin ay yung sa pagsakay ng barko or boat. At yung next stop namin ay yung sa Fantasy World. We are back on the port. Boat ride na this. Hey! Ay! Hey! Ginagawa mo! Wakas! Boat ride! Hangin! Yeah! Umaawra, may umaawra doon. Kita niyo yun? Ayun o, pumuporma. Grabe yung mga tao dito pa. Picture ka lang. Kita nyo yun, hindi naman yun yung Mt.Taal. Back at boys, dito na tayo. Bale, ligo at kain na lang at Fantasy World na tayo. I got room and make amends, but can't go through the same regrets. It could feel so good. Alright boys and girls, nasa Fantasy World na tayo and glide shots lang tayo at wala na, yun lang, mga glide shots lang, b-rolls, tapos konting usap lang tungkol sa Taal Volcano kung anong gagawin or hindi, basta hindi ko na alam, kasabihin ko na lang mamaya. No, nasa Fantasy World kami, bale kailangan ng 500 para magpalipad ng drone. Eh wala naman debuo wedding kaya hindi na ako magbabayad. Oo, kailangan magbayad ng 500. Ano masasabi nyo? Ba't kailangan magbayad ng 500 para sa sa drone? Oo, tara, May toll fee yung yung kalangitan dito? Oo. Ano masasabi nyo? Para po sa ikagagandaan, ikauunlad ng bayan ito. Ba't 500? O yun, 500 ang worth ng ano dito, airtime. Tanungin natin si Kuya. Sabi nyo, 500 yung flight ng drone dito. 500 flight? Yung flight? Mahal? Mahal?
Mahal, no? Dapat libre na lang. Kasi may entrance fee na tayo. Hindi ko man alam kung nakafocus sa akin. Galis. So, bale, usap na lang tayo tungkol sa Taal Volcano. Kung aakyat kayo, it's around 1 hour. Pagbababa, 30 to 45 minutes. Mahirap lang kasi doon is mainit kaya medyo tumatagal. So I'd suggest you go hike by around 5 or 6 a.m. and you'll be good enough. Tapos pagbababa, maybe around 2 basta cloudy siya. And yun, P-roll time. You become what you believe. You become what you believe. Guys, bali pauwi na kami. So, dito na magtatapos sa vlog. Siguro, mauna yung vlog ng Mt.Taal pag na-upload na to. Pero yun, hindi ko alam kung ano susunod. Pero see you next vlog.